Santa Cruz. Hi! What's up mga Karanda? This is Kay Paris, ang Siklistang Pilipina ng Pangasinan. Nasa UAE na ngayon. Good morning! For today's ride, mag-MTB trail ulit tayo. Syempre ang gamit natin, hindi si Canyon, pero si Santa Cruz. And later on, we will go sa trail na mataas pa kaysa sa pinuntahan natin before. So nandito pa rin tayo sa Alain MTB. And kasama natin mga Pinoy siklista. And shoutout nga pala sa mga Alain MTB. Hello po. And syempre guys, yun, gumagawa pala ako ng Run Bike Travel Vlogs. Kung ito yung channel na para sa'yo, subscribe ka na and don't skip ads. Samahan niyo po ako sa ride ko today. God bless. Bridal shower. This is the peak, guys. Nandito kami ngayon. We give back all the glory and the praises to you this morning, Lord. Thank you, Lord. Let's go! Morning, morning. Let's go to MTB train. So same route tayo, pero not sure kung pupunta tayo sa another road kasi madaming ruta to. I mean, same place pa rin. Dito sa Al-Sanaya. Makahangin. Iba yung ruta natin ngayon. Mga Karanda, siguro maraming nag-iisip sa inyo kung bakit ako nag-road bike and at the same time nakakapag-try ng mountain bike. It's because mountain bike is more adventurous than road bike kasi nga uneven yung mga surfaces and syempre mas may ensayo tayo dito kasi kailangan mo ng more power sa pagpa-jack lalo na kung mga uphill na ruta. Tas na heart rate ko. German, tsaka si Kashmir. Dilo. Wait na. Shucks, that's the heart rate ko. Oh no! Actually guys, nahihilo talaga ako dito kasi biglang banat tapos nag-stop po kami. Kaya medyo nag-fail yung paningin ko. Ito na mga Karonda, nag-decide na lang kami na dire-diretso na yung ruta kasi mas nakakapagod pag maraming tigil. Ang bobodol! Nasusunod lang ng bobodol. Ibang ruta. Kaya sila. Yun. So, nandito ulit tayo sa same road na pink barrier. Ano tawag dito? Pink fence. So, yan. And, syempre, the downhill pa tayo mamaya. Tapos, iba-iba kasi yung ruta dito, like, may choices ka. Kaya hindi lang siya yung per isang place lang. Kaso iba nga lang yung ruta. I mean, yung mga routes na ginawa. So, madaming ruta. May mga trail na may downhill, tapos uphill, tapos meron din mga flats. Depende rin sa mga kasama ko anong trip nila. Pero usually dito, lahat niluruta nila. Sa winter, ganon, November. Pag lumamig na yung klima, baka mas mahabang ruta pa. Tara. Bilis nilang nakababa ah. Tara naman tayo, single lane, single lane. What? Tumigil yung heart ko doon. Kasi bato-bato.
Kayang-kaya ng bike yung rider lang. Parang nakaka-intimidate kasi pag Tagasaan mo lang. tagasaan lang, hindi ba dudulas? Oh no! Hindi na to. Ha? Kaya to? Talaga? Atras. Tapos, ganito mo lang. Tulog ka lang. Ah! Ginagawa mo! Inis. Ito. Oh my! Meron pala yun. Drop. Whew. Shout out Econdex. Thank you dahil tinuruan mo ako mag-downhill nga sa Pinas na ako. And syempre, shout out na din kay Sir Mar TVI. Subscribe kayo sa channel nila, Econdex and Mar TVI. Yan, mga lodi natin yan. Mga malalakas. Ano naman to? Ano ka dadaan? To the trail. Yun ang zigzag oh. Kumukuha ng bakal. May nangangalakal. Kasi dito, dating military camp, kaya maraming mga natirang bakal, gano'n, mga metal na pwedeng ibenta. Kaya may mga nangangalakal dito. Okay lang. Shout out sa friendly kapadjak pala na lagi nanonood. Hello. Wala ka naman pag nag-road bike, no? Oo. Ah, hindi ah. Nakakalakas yung road bike talaga. Nakakalakas ng Santa Cruz. Okay ma'am, road bike o Parehas. Pero mas enjoy sa NTE. mas enjoy TV? Bala ko sana bibili pa ng road bike eh, hindi naman pala enjoy. Enjoy naman ang road bike pag mga long distance. Yung second time natin dito, interview natin yung bago. Ayan, taga. Ayan. Sir Kiko, kamusta ang trail? Kamusta experience? Parang budol to. Parang budol ba? Di ba first time ako? So when do you plan your second time? Pagtaglamig na. Pag taglamig. Bago kasi yung bike niya, Canyon. Kasi nandito tayo sa Grand Canyon, UAE. Grand Canyon. Shout out! Shout out sa mga taga Nabotas dyan! Yon. Yung mga bike natin dito puro naka full sus. Tapos may hardtail. Ay, kay misis ko, pinayagan ako mag-bike ngayon sa anak ko. Birthday mo, regalo mo naman ako. Baliktad. Baliktad. Shout out dyan sa UAP 124 Dubai. Dubai. Shout out sa mga ka-riders sa Ilocos. Ayun, ano dapat Malakas. Yan, Kay Ilocano, kay Lian, napo. Nablaawang kayo mamin. oh. Kita kay Latante, tuyang mitin. Patos mga taga Cavite. Cavite rin pala. Cavite din oh, Cavite din oh. Kababayan. Bukidnon. Ingat sa corona. Yan. Kami doon. Dapat maging inspiration yung mga ganito. Sina Sir Arnel. Healthy lifestyle. Tingnan nyo yung mga bato dito guys, ang tutulis. Kaya pag sumemplang ka dito, tsak talaga mabubutsakan ka, masusugatan ka kasi matutulis yung mga bato. Parang ano ba, pinagbitak-bitak ba? Parang green yun kasi siya galing. So yun mga karanda, I just want to remind you, like mountain biking, trail na lahat ng mga stones in life or mga challenges in life that you're experiencing, daanan mo lang yan. And of course, kailangan mo talaga ng matinding prayers when it comes to your challenges that you're facing. Kasi nga, di ba, lalo ngayon, pandemic, and we have lots of things that we are coming up in our mind. And yun, remind ko lang dun sa verse na Colossians 3:3 that your life is hidden in Christ. And I hope that you would be able to surrender your life to Christ and
live a life that will honor God, na ma-hide yung life mo kay Christ. Kasi when you are hidden with Christ, you are safe and sound. So, yun guys, and let's go! A sheer coincidence. I am the one, the way your son don't need a... Oh no! Let's go, sa go! Oh my! Woo! Pero bato-bato nga lang. Hulog-hulog. Hulog-hulog. Grabe! Tatlong hulog! Amazing! Yan! Nasa tayo sa ride natin! Thank you ulit Kuya Jericho Rosales for your Santa Cruz! Jericho Fernandez. Rosales. Jericho Fernandez sa ating Santa Cruz na wala namang gasgas, sir. Walang gasgas yan. So, ganito yung gawain ng mga Alin MTV na Pinoy bikers. After ng ride, may nagluluto. Tapos, syempre may mga nagbabike maintenance dito. Yan. Meron pala tayong bike mechanic dito. Ang bayad dito, bricks. Anong nangyari dyan, sir? Adjust lang ng seat. Ah, okay. Bike maintenance. Okay. Shout out nga pala kay Sir Dong. Hello po na wala dito. Dong Sikat Apparel. So, John Ali Guerrero. Yun, John Ali Guerrero. Kung gusto niyo po mag-order ng mga jersey sa kanya, comment down below lang. And syempre, i-link natin yung yung Facebook page niya. Dong, napakabait! Dong Sigat! Dong Sigat! Dong, baka naman Dong! Dong Sigat number 1! Dong Sigat! Yun, sponsor ng Alin MTV yun. So, napaka-generous. So, hello po. We're done with our ride for today. And yan mga karonda, mag-end na tayo sa vlog natin. And I hope na nag-enjoy po kayo. Comment down below kung saan nyo pa gusto yung mag-ruta tayo. Or if ever na mag-road bike or mountain bike. Just comment down below. Thank you guys for watching my vlog. I hope to see you again my next ride. Like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for more updates ng videos ko. God bless! See you!